Aray, sakit na tuhod ah. May check ko ba ako? Opo. Ano ka naman? Ron! Santi! Ron! Sino si Ron? Ayun, yun. Wala. Send tayo. Hindi na ako. Ron! Ikaw niya. Listen pa kayo. After nun. Ha? Last nyo na yun ha. Mag-excel pa kayo. Excel pa. Sama na pa ako. Dahil mo pa ako bukas. Sagad mo na. Alas 8. Alas 8 yung ano ko bukas. Tsaka ang kailangan matulog. Maglalawa ng kasya ka ulit. Ay kagising. Bali madaling araw yun. Kaya ka pala puyat ka lagi. Tapos bukas patapusin ko na lahat ng mga ano. Kasi di ko patapos. Yung scrapbook ko na gagawin. Ako nga, ang dami kong kulang eh. Lalo na sa ano, lalo na sa ESP. Mga 7. Oo, yes, pero scrapbook pa ako. Magkano ba extra? Gusto mo yung dami ng bagay. Ay, may set pa tayo. Last set. Kailangan ano? Yung... Oo nga. Kalaban pa tayo. Kalaban natin. May kalaban ko kayo. Gawin kami ni Kuya Allen. Sige. Allen ko pa nga. Pili ako bago try. May pasok natin sa ano. Ako ang dami kong pinapasok sa ulit. Pero wala akong pakit. Ano mo, papalit ako dito. May set pa tayo kada Kuya Allen? Oo. Isa ata. Patapos siguro nila. Alis lahat naman. Oo. Tapos nakabito na. Ay, meron din ang Yonex yung bayad. Yonex yung dito. Ay, skirt pala. Skirt sa sila. Ayun! Angas nito nung parang ano. Puro trick shot yung pinasal. Oh my God! Parang if ever. So hindi ka siguro, may chance na hindi ka makakapunta o hindi ka na, may ipapalit ako, hindi ka na pupunta. Sayang po. Hindi, ikaw na lang. Sayang naman ang binayad mo. Oh! Ay, binubukas na yun, no? Oo. Sige, update kita hanggang mamaya, ha? Sayang kasi. Ako na. Okay, sige, update kita agad. Sige. Tapos na? Sa bola? Naka-feeling din. Ano ba si Ford? Kayo tatlo? Sige. Sige. Kayong tatlo. Kayong tatlo lang.
Grabe naman. Babae na yun. Ay! As! Taas lang ano na. Tatay mo ba yun? Ulit ka dun eh. Nahihirapan ka. Ang gaganyan mo. Dati ano putulin nyo na diretso yung manggas? Masando gago ng big. Lapit sila ng gago. Kanino? Kay Mr. Sam. Papakaba. Post mo. Ito mo. Post mo. Sakalin ka lang. Sakal. Mama Ice! Kita May mo set yung pa tayo! Tayo apat! 1v1 pa kami dalawa eh. Ay, para makauwi ako. Papasalasan. Gago. Sa bahay lang. Okay, sige kami. Ron, hanggang ano? Alas 7. Extend. Wala na masyadong naglalaro kaya hindi na mag-extend. Okay, sila. Hindi may tournament kasi ako. Ah, Hindi rin ako nakapaglaro maga ako. Lalaro lang ako mga dalawa. Facilitator ka ba bukas? Ako yung organizer. Oh. Sir Jun, pwedeng sa ano, Gcash ko na lang sa inyo yung bayad ko. Saan? Sa bola. Bakit? Ayoko nga. Wala akong cash ko. sa akin din Bakit siya kayo eh. naglaro? Kung wala Ano? kayong mga ano, Dala ko Gcash. Listen ko ngayon pagkatapos. bahala kayo. Pag kayo mag-uusap issue. Listen ko na lang sa Gcash, Sir Jun ha. Ayan, mahal. Mga makunguta. Hindi ako Oh, hindi ako mamunta. Ang ano, ang tiger look na si Ate Chichi. Hindi ako mo... Suyuin mo daw dyan. Si Dax na ka-FBT na yung talo. Yung 0-3. Nakabalik. Ang ganda nung bagong jersey nila, ano, Sir Jun. Ano, Sa Jun si Lester Pranasan. Bakit hindi na yung put-up sa akin? pinalayas na ni Sir Jun si Lester. Kaya may pasok na kasi ng ano, Saturday. Ay, Saturday. Ma'am, Ice! Ah, may pasok sila sa akin. Hindi ko yan ano yun na. Ito pala, sa court 3. Frank. Ito, sport 5. Kuha kayo shuttle, palo tayo dun, no? Hindi ka kaya. Bilisan nyo. Makapal mo kami. Tak ina, hindi ko pa nasa. Sir Jun, court niya available. Ay, court ano. Wala dyan. Wala dyan. Ay, gagawin. Ay, tara dyan tayo. Ay, Luzon, ata. Nakareserve. Wala ako. May set si Lindon. Mahal! Mahal! Paki nga, lalaro lang ako isa. Ano gagawin? Magpain na kayo? Mamaya. Gcash sila. Pwede po sa Gcash. Basta ngayon babayaran. Bago po. Ron, box ko. Sabi nga. Ay, gago. Meron palang dito.
Part 2. Pwede lang dito. Last na yung ano, uwi ka eh. Tapos ano. Hindi, wala ka. Tapos kahit naman, tapos kahit naman. Pwede na. Dito pa rin. Set na? Tama ba? Tuloy natin. Kunin mo na yung shuttle. Jessica Borch, Lindon, Calvin. Ayun na pala. Ito na lang si Ron and Ray. Michael Luis. Tayo na ba? G, wala. At bayaran ko na po isa. Bota na single time. Ay, hindi, talo ako sa'yo. Tara na, buwan na natin. Singles na ba?